Kanya Nice. mana Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng rellenong bangus at tortang talong. Meron po tayo sausawan, ketchup at toyo mansi. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan! O, yung haba. Manganta na po. Oo, manganta na. Ayan. Tatabi ko yung aking tubig. Tubig. Tapos ito yung toyo. So, kunin namin. Ay, tigisa kami ni Ate Albi. Parang walang lamangan. Di ba? Oo. Mm. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Ay, sorry. Ay. Laki. So, karagad yung ano. Sausawan namin. Dito ko na yan. Ayan. Nice. Tagulan na mga kapudibi. Sumuulan sa amin. Sa inyo ba umulan? May stick to. Tanggalin na lang natin yung stick. Hindi, mamaya na lang. Oo. Sarap dito, Ay, guys. kinyaman ako. Ay, kinyaman ako. Kayo, anong gusto niyo sausawan sa relleno? Toyo mansi o ketchup? Yan. Okay, chat. Kain na. Unang suboy para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Grabe. Sarap. Siyempre, may ketchup din tayo dito. Sa mga may gustong sa ketchup, ito. Yan. Thank you. Ay, ho. Ang sarap-sarap. Ayaw ni BBM ng toyo mansi. Kasi maasim na yung ano. Relleno. Meron na siyang kalamansi. Sila. Ay mga kapudibis, meron nagtatanong sa Facebook, bakit hindi tayo magkasamang kumain? Ano po yan mga kapudibis? Ayun yung lunch namin kasi hindi kami talaga magkasama ni Ate Albi, hindi kami kasama sa bahay. Oo. Binibidyo namin yung mga ginagawa namin, yung kahit anong kinakain namin, binibidyo namin para maraming na-miss ka nila. Para maraming video. Post namin sa mga reels, di ba? Kaya mga kapudibis, sa YouTube channel, sa hindi pa nakapalo sa aming Facebook page, mag-follow na po kayo. Sa Facebook page naman po, mag-follow na kayo sa YouTube channel namin. Subscribe na po kayo sa aming YouTube channel. Para 100 na. At hindi lang yun, yung mga hindi daw nakakapanood daw, yung iba daw, di tayo nakikita sa mga nila sa Facebook. Ang gawin niyo po, i-click niyo yung favorite para pag may bagong upload po kami, yan, magno-notif po sa inyo sa Facebook. Yes. Kala nila, wala na tayo sa I-click niyo lang po yung favorite para makita po ninyo yung aming mga upload, mga bagong upload. Ito yung sticker. Dami nga naasar sa akin. Hindi daw ako gumamit ng serving spoon daw ng
Sorry po, pasensya na po nung araw na yon kasi na-excite lang po ako sa kinakain ko. Pero nagsiserving spoon naman po talaga ako. Na ano lang. Tsaka, naubos ko naman lahat yung mga kinakain ko. Walang natira. Nakita nyo naman. Kaya wag na kayong makapudibis. Mag-bash. Hindi. Lab. Okay lang yun. Kanya maning Aurelian bangs. Tama naman sila. Hindi ako gumamit ng serving spoon. Sorry po. Next time po, hindi na mauulit. Sarap. Sarap pa. Naka na to? Balat? Masarap? Naman. Dalawa kasi yung camera. Subo. Kaysa? Mas bet ko talaga yung toyo man si Sardiana pa. Ako kahit ano. Di ako nagsasawa sa Raliano. Sarap. Ako gusto ko yung ampalaya. Ginawa natin. Arellano ampalaya natin. Ang sarap din. May sasagot niyan. Ikaw ba? Sasasawa sa guys, ang dami natin shout out. Congratulations! Kaya kailangan kong bilisan. At syempre, gusto ko na mag-congrats sa mga mag-graduate ngayon. Congratulations! Si Maria Lourdes. Tsaka sa lahat ng pumasa ng board exam. Taray, board exam. Saka si Fatima yan. Congrats sa inyo. Nag-graduate na kayo. Hindi pa. Sa 9 pa. Nag-graduate. Sarap. Yung Arellano. Pag sa masarap, ang dami. Tapos lagyan mo ng toyo. Guys. Diba? Ulo. Naman.
Alam niyo guys, 3 araw kong ulam yan. Ang sarap asa, no? Mm-mm. Gumawa kasi sila, ang dami. Sik-sik yung ano, hanggang ulo. No? Yung palaman. Ah. Balat. Nakakain lang kaming ganito kapag may piyesta, Mm-mm. no? Arlenong bangus. Matagal kasing gawin eh. Oo. Matagal gawin pero masarap kainin. Tinignan ko nga yung mga videos natin, last natin nagmukbang ng Reliano Bal. 3 years ago. Mm. Tagal na yun. Hindi kasi kami bumibili ng ano, ng sa labas. Ginagawa talaga namin. Homemade talaga yung Reliano. Kanin pa. Ayoko na. Magsishoutout ako eh. Dami. Ayan. Ayan, gusto ko lang shoutout si Benjo Vlog. Ayan. Kaka. Sarap. At sa kanyang mama na si Jobelin. Jobelin ba? Shoutout sis. Asawa ni Kuya Bumbum. Nakita ko yun ah. Mm-mm. Grabe. Sarap. At mayroon din pa akong gustong i-correct. Ayan, may nag-correct sa akin. Nahiya ako. Ito po, hindi po pala siya 1,000 liter. 1 liter lang. Kaya, mga Food TV, bumili na kayo. At yung yellow ko kagabi pa, hanggang ngayon may yellow pa siya. So, alam nyo na, 199 lang po. Marami siyang iba't ibang color order na po. 1 liter, hindi po siya 1,000 liter. Sorry po. And thank you po sa nag-correct sa akin. And syempre, magsishoutout po tayo. Ang dami nila. Ay, grabe. Ito. Shoutout po kay Sonia Llanes. Ayan, nakita niya ako sa SM Bread Talk daw. Na, gusto niya magpa-picture na hiya daw siya sa akin. Ay, shoutout po, Pwede ma'am. po kayo lumapit sa akin. Mabait po ako sa personal. Ayan. And shoutout po sa mga anak niya, sina LJ, AJ, and Angela from Mexico, Ayan, shoutout po. Pampanga. Mexico. Tama? Mexico, Pampanga. Ayan. Ay, salamat po. Shoutout po kaya ka, madam. And shoutout po kay Rosemary Ikotanem and happy birthday sa anak niya. Belated happy birthday sa anak niya noong June 25. Happy birthday Happy and birthday shoutout. po. Shoutout po kay Belinda Alayan Kiano from Bicol, Salvacion is Erosin Sorsogon. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay Armelinda De Vera. Ayan. Shoutout po. Armelinda De Vera from Bolinao, Pangasinan. Ayan, shoutout po. Shoutout po kay V. Lawrence de los Santos Prudencio. And Shoutout po. heavenly birthday to our angel. Yan, birthday yata yung anak niya sa nasa heaven. Happy Si birthday po in Princess heaven. Bettina. Ayan, Happy hello, birthday. happy birthday in heaven, baby. Happy birthday po. Maricel Regala. Michelle Bellarmino, 9576. Ayan, lagi daw siya nanonood. Pag Hello po, nagka-therapy shoutout daw po. siya, nanonood daw siya sa atin. Wala Yes, siyang shoutout gana po. daw. Nagkakagana pag nanonood. Magaling kayo. Get well soon po, ma'am. Kay Michelle Bellarmino. Shoutout po kay Fercy Fakar, Esteban family and Fakal family from Isabela. Ayan. Shoutout po. Shoutout po sa kanyang manugang na si Kim Ciprano and sa apo niya. Shoutout po. Shoutout po. Shoutout po kay Psychonic or Amalia
Torres. Ayan, Amalia Shoutout de Torres, po. shoutout po. And shoutout po kay Kathleen Diaz from Palawan. Shoutout po kay Julie Camposagrado. Ayan, shoutout po. And shoutout po kay Pam Rosimo from Tansa, Cavite. Ayan. Shoutout po. Shoutout po sa inyo lahat and thank you po sa suporta po ninyo sa Yes, amin. at gusto ko lang shoutout si Misha and baby Isabella. Ayan. Tita Olivia, happy anniversary po sa inyong dalawa. Yes, happy ni Tito anniversary Ma. po. Ayan, shoutout po kaya kayo, Tita Yes, Olivia. salamat Tita Nelly, Tita Cynthia, shoutout po kaya kayo. Yan. Siya pa, baby Alison, Catherine Magoy, shoutout sa inyo lahat. And we love Yes, you all. baka po dibis agi sa mina naman yung pamangan ni. Kaya kita-kits sa susunod na mamang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Maulan, ingat po.